Okay, hello guys! Happy World Teachers Day! Ari na naman ta sa bagong episode sang Bantaye! Bantaye! Okay, so ari mo po sa mga teachers sa mga co-teachers ko sa Leonardo Rama. So may ara kami isang short program kagina sa school. Kay World Teachers Day celebration namon. Well, actually, ang World Teachers Day gina-celebrate na siya every October 5. Since nga ang October 5 subong na tabuan siya nga Saturday, wala klase, advance ang amon nga celebration sa division ng Baguio City. So sa subong after sa amon nga school program na short lang get, nagkanto kami sa SM para mag-celebrate pa some more. So, nagulagaw kami anay. Ano ma'am? Anong purpose na ma'am? Isa bala sa mga batasan ni Ma'am Hudilla, mamangkot na siya kung tagpila pero hindi ba siya magbakal. Hindi na siya. Ginausik na niya ng chimpo ni Sir. Kaya ano tabi pangalan? Yung pinanglamot tabi? Hindi naman dito doon. Kita mo, amo na mabakal. Hindi niya ito na bakal niya. So by the way, manyaga kami anay. Hindi kami manyaga anay, kaya anay baka... Ay naku Sheila, dahil na nga joke. So manyaga kami anay, kay later malanta kami sini. Oh, damo-damo taga Notre Dame sa buong. Halos may anong Notre sa bungaw? May anong Notre sa bungaw? Doko damo sila diyo. May Panty Sisters. Okay, so amo ni subong ang schedule sang showing sa SM. Okay, I guess malanta kami Panty Sisters. Okay, so nagkilitahin na kami. Ari termini yung ginamot ng bata niya. Amot niya. Amot. Ilang sini sa bong? Ari ako na. Si Dinky. Si Dinky, ginasakit ako ni Permi. Siya na si Dinky, kapanakit sa akong Permi. Parehas sa mama niya. Si mama niya, gigigil siya tandem. Aragay. Wala discount? Wala. Mayara sila. Okay mga kabantay, may nagdaog na sa Miss Universe. Ay, feeling. Oo. Ari-ari ko to. Di Miss Universe si Papa. Yeah. Ngayon, nag-blurred ko si Dinky. Pasakit. Okay, so, ari kami sa Bunti kami Manyaga. Pinakabagong palanyagaan sa Pilipinas. Ang Jollibee. Okay, so diri kami Manyaga. Kaya yung ginalagas namon ng free nga prize. So, amo na diri kami Manyaga. Galagas kami sa free nga prize. Okay, so ginapicturan. Magkuha ka gali free nga prize. Picturan sa Manila for documentation. Okay, si Miss Rhea na makuha sa free nga prize. Okay, so tapos na ang pinakamagarano naman nga ako teacher. Tapos na siya order. Ito na mo dapat yung order niya. So kami naman. It's our turn to have the free prize. Mga kabantayan, nakitaan ko nga akong nga isa sa mga pupils ko una, si Emil Con, upod yung mga upod. So, bantaye! Okay. Itong akong order, super meal. Mabala mo dito sino ang mga order na damo kwarta, kaya mo niyang carton. Nanto yung mga pigado. Ay, duha kami ni Miss Rhea ang sosyala ng Kalantan. Ang mga pigado yan. Oh. Pero ano ginagtutod yung pinakamanggarano namin yung teacher. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa. Okay, so we're about to watch Panty Sisters. Okay, nagula na naman ako kami kaulat. So, masunod na kami. I-stop ko na ng taking videos kay piracy is a crime. Wow. Okay. So, tapos na, nagpanty na kami. Nakita na kami din. Nagpanty kami. Sarap, nagpanty ka man. Okay. Goodbye. Tapos sa amon nga World Teachers Day celebration. Bantayin nyo kami lumabas sa tasang episode sang Bantaye! Okay, so what a day. Nag-enjoy ko sa Teachers Day celebration sa Bong. And thank you kids sa mga pupils ko
na ginakonsider ko man yung friends, sa mga letters nila, sa mga flowers, okay, so mamdamo ko mga letters nila balasahon later on. And special thanks ni Dele kay si Jacqueline Laloy, bisan second year high school na siya, wala gid siya gyapon nalipat, no, nagpadala gid siya gyapon sa amon ni Michela sa iyang greetings for this day. One of the best perks of being a teacher is that you have lots of friends, considered friends. Damo mo ka remember say mo ang mga cliche na words bala nga your touching lives, your inspiration, etc. Okay, so basta ko I am enjoying what I do, and nakita ko man nga ga-enjoy man ang mga pupils ko sa akon kag ang mga co-teachers ko man. Again, sa tanan nga teachers, happy World Teachers Day. Bantaye!